Yun. So, good day everyone. Si Ray ulit ito of Stingray Performance. Ngayon, nag-post tayo nitong kailan lang na tutulungan natin yung mga tao na gustong magregalo sa mga mahal nila sa buhay. So, merong nag-message sa atin at gusto niya i-surprise ang boyfriend niya, kaya lang medyo mahirap i-execute kasi palaging gamit ni boyfriend yung sasakyan. So, ang naging plano namin ay dadaan na lang siya and yung boyfriend niya sa shop. At ang sinabi niya malayo daw pupunta nila. Well, yung parts naman na i-install natin will take around 3 to 4 hours. So, para at least hindi mo mainip si boyfriend. At matagal na daw tinitignan nung boyfriend niya yung part na yun. So, kung ano man tong part na surprise ni ma'am para sa boyfriend niya, check nyo na lang yung video namin, and then don't forget to like, share, and subscribe. Spread the love, lalo na ngayong holiday season. Happy holidays guys, sana ma-enjoy nyo yung video ni ma'am para kay sir na surprise. So yun guys, ano to? Surprise natin kay Isa. Birthday niya ngayon.
time sa filter, rinig na rinig siya compare sa stock. So, mas maganda na palitan nyo if ever, kung gusto ninyong mas gumanda yung performance ninyo. Ayun, kailangan nyo palit ng impellers ni Stingray and yung filter niya. At the same time, kung gusto nyo isabay yung mga front mga intercooler. Thanks nga pala sobra kay Sir Ray na Stingray Performance for yun sa pag-ayos ng sasakyan ko. And ang ganda sobra ng response niya compared sa dati.